Lately, naglabasan yung mga mid-size SUVs na may black treatments. Pero alam nyo, bago pa mauna yung Ford and Nissan, eh nauna na ang Mitsubishi dyan dahil meron itong Mitsubishi Montero Sport Black Series. Sa totoo lang, para lang itong yung mga iba na may black treatment sa exterior accents niya. Pero dahil ako kasama nyo, syempre, full review gagawin natin. I'm your host, Stanley Ching, ang standpay ng turbuhan, and this is going to be our full review of the Mitsubishi Montero Sport Black Series. Don't forget to like and subscribe to our YouTube channel. Click the bell icon para like yung makauna sa mga latest videos ng Philcoche. So tara, gawin na natin to. Pag Feel na. Bago lahat, preso buna. The Mitsubishi Montero Sport Black Series ay based sa GT 2 wheel drive. Kaya ang presyo nito ay nagkakalaga ng 2,054,000 pesos. Sa harap, dahil nga Black Series ito, sa green, yung headlight extension sa lower bumper, e eh, itim na lahat. Hindi mo na kailangang magpa-dichrome na makikita nyo sa mga ibang parts. oh, tingnan natin yung makina. Sa makina, the Mitsubishi Montero Sport Black Series is powered by a 2.4 liter turbo diesel charge engine with 179 horsepower and 430 newton meters of torque paired to an 8-speed automatic with paddle shifters. Sabi ko nga kanya dahil two-wheel drive ito, power descent to the rear wheels. Sa fuel efficiency, nagtala ito sa city ng 7.4 km per liter at stop and go traffic. Sa highway naman, umabot ito ng 17.9 km per liter at 80 km per hour. Sa gilid, 18-inch alloy wheels. Black din siya. Yung side mirror natin, automatic na siya. May black accents. Luma na yan. Yung uh, chrome accents from A pillar to D pillar. Tapos yung door handle niya, chrome accent din Tsaka yung step board. Meron tayong black roof rails. Sa likod, black na rin yung rear diffuser natin pero nag-iwan ng chrome accent ang Mitsubishi dito. Ito sa mi tailgate. Meron tayong rear spoiler at meron tayong powered tailgate. Powered, powered, powered tailgate. Pagbukas mo, eh, naka-flat na yung seats natin. Malaki yung space natin na makakalagay ka ng mas maraming luggage. Pero, pag nakataas ito, pag nakataas itong third row seats, kasya ang dalawang medium size na luggage. Okay? Maluwag. Meron din tayong mga lagayan rito. Okay? Third row tayo. Sa likod, pang bata talaga yung mga nakaupo dito sa likod kasi nga masyadong mataas dito yung tuhod ko eh. Headroom is okay. Sakto lang para sa mga taong 5'6 ang height. Pag medyo matangkad ka, may hirapan ka rin eh. Meron tayong cup holders dito at merong 12 volt socket. Pero ang maganda rito, may kanya-kanyang air vents dito sa likod. Ayan oh. Sa gitna, kasi ang tatlong tao. Meron tayong center armrest with cup holders. Oh, ayan. Komportable upo ko rito, ah. tapos may kanya-kanyang air vents dito sa magkabilang uh, dulo. Pero yung nasa gitna, medyo dapat pakiusapan mo yung nasa harapan. Meron tayong 220 na socket, pwede ka mag-charge ng laptop, tsaka ng mga telepono nyo, at may dalawang USB port. Meron ding bottle holders dito, magkabila yan. Overall, komportable upo ko rito. Uh, mas maganda yung headroom dito compared dun sa third row. Ito opinion ko lang naman dahil black series ito sana yung headliner ginawang darker color or black na rin para talagang black series 'di ba Dito sa harapan mix ng old and new yung uh, interface niya yung dashboard niya digital gauge cluster tapos meron tayong paddle shifters with 8-way powered adjustable seats dito sa driver and passenger Pagdating naman dito sa infotainment system medyo luma yung datingan niya sana mas modern ang kagandahan nito, meron tong Apple CarPlay na and Android Auto kung gusto mo na extension sa phone mo at meron din naman tong navigation. May dual zone automatic climate control at uh, behind the cambio, meron tayong electronic parking brake with auto brake hold which is a good feature sa isang malaking SUV. May cup holders tayo at USB port. Ang medyo challenging dito kasi yung lagay ng cellphone niya, medyo masikip. Pag nilagay mo ng uh, horizontal tapos malaki telepono mo, mahirap. Kaya dapat vertical ang paglagay mo. Ayan. So tara, drive na tayo. Other features of the Montero Sport Black Series are Nano-E air purifying system, smart keyless entry, push start button, tilt and telescopic steering wheel, Six speakers. In terms of safety, this Montero has six airbags, ABS with EBD, Active Stability and Traction Control, Hill Start Assist, Trailer Stability Assist, Rear Parking Sensors, 360 Camera System, and Adaptive Cruise Control. Ang maganda dito sa Montero Sport Black Series na to eh, masarap siyang i-drive. Hindi na makabigatan yung steering wheel niya. Sa iba, medyo mabibigatan. Hindi ka pero hindi ka naman magkakamasel. Ano? Maganda yung NVH niya. Hindi mo rinig yung ingay sa labas. Itong sasakyan na ito, hindi siya matagtag compared to its competitors. Pero siyempre, pag may mga lubak, tapos na medyo late ka na nagbagal, eh siyempre, mararamdaman mo yung lubak tsaka yung ulo mo medyo tatapon doon sa headrest ng upuan mo. Depende yan kung gaano kakabilis pag approach mo sa lubak. Pag malalim yung lubak, tapos hindi enough yung pag-brake mo, eh talagang tatalbog ka. Sa turns, kung mabilis yung pagkaliwa o pagkanan mo, mararamdaman mo yung body rolls kasi matangkad tong sasakyan na ito. Pero hindi naman bothersome. Sa throttle, very responsive siya tsaka kontrolado mo kung gusto mo ng pang uh, banatan o pang uh, chill na drive lang. Pag magaan yung pagtapak mo sa throttle, eh, saktong drive lang. Takbong pogi. Pero pagka uh, diniin mo yung pagtapak sa throttle, eh, talagang yung ulo mo, eh, mapapasandal sa headrest. Kaya, nasa sa inyo yan. Kung gusto mo ng chill na pagdadrive o medyo panghataw. Dagdag experience sa Montero Sport Black Series yung auto brake hold. Hindi siya kagad mag-a-activate pagka naka-full stop ka. Kailangan nakadiin yung paa mo sa brake pedals. Pag ganyan, hindi epal tong sasakyan na sa stop and go traffic. Isa pa yung adaptive cruise control na hindi kasama sa 4x2 variant. Kailangan pakunin yung 4x4 pero dito sa Black Series, eh, meron ng adaptive cruise control. Talaga naman makaakit ka sa driving experience mo dito sa Mitsubishi Montero Sport Black Series. Kung nagustuhan niyo yung sleek dark look ng Mitsubishi Montero Sport Black Series, eh understandable naman dahil talagang maganda siya. Pero pagdating sa cabin, medyo hati ang opinion ng mga tao dyan dahil nga medyo outdated na yung design. Pero hindi ito nagkulang sa modern amenities. So medyo ma-ano ka, ma-arte ka. Eh baka hindi para sa ito. Pero kung function over form ka na tao, eh bagay na bagay sa itong sasakyan na ito. Sa presyong 2,054,000 pesos, sulit na sulit ang Mitsubishi Montero Sport Black Series kasi nga ang daling i-drive tsaka komportable pa. So there you have it. I'm your host Stanley Chi, ang inyong senpai ng turbuhan at ito ang aming full review ng Mitsubishi Montero Sport Black Series. Kaya kung gusto nyo makita yung mga latest sa motoring industry, pumunta na kayo sa philcoche.com. At syempre, i-follow nyo ako sa mga social media accounts ko. Meron akong Facebook, Instagram, TikTok, tsaka meron din akong podcast, Underpaid with Stanley Chi sa Spotify and Apple Podcast. Makinig na at mag-subscribe. Meron din akong sariling YouTube channel, youtube.com slash Stanley Chi. Mag-subscribe na rin kayo. At kung gusto nyo manood ng stand-up comedy shows, well, yung schedule na sa Instagram ko naman, tsaka na sa Facebook. At yung mga racket ko sa 1 phn Radio 5, True FM, supportan nyo rin. So, paano ba yan? Kita-kita sa next video. Dito lang sa Philkotse. Bye-bye. Thanks for watching. For the latest news, reviews and anything you want to know about cars and car ownership, visit philkotse.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philkotse na.